Yan, hello guys, kasama natin ngayon dito yung magbibigay sa atin ng idea ng paano ba ang tamang proseso para mag-apply sa job bank. Okay? So, PR na po siya dito ngayon. Ang ating tropa na kasama natin dati sa Sontera, ngayon lumipat na ng ibang lugar sa Calgary. So, kasama natin si Mr. Brandon. Yo. So, isi-share niya sa atin yung ano, kung paano, anong proseso, ilang steps ang gagawin. Dahil legit po, job bank from Philippines. So, yan guys, kasama natin si Mr. Brandon. Isi-share niya sa atin. Yan guys, oh, hello Mr. Brandon. Hello guys. Kung paano ang proseso, ano natin sa kanila kung paano ka nakarating sa Canada. So, through job bank po siya, mga kaibigan, siyang ano natin. So, legit po, jobbank.gc.ca. So, ilalagay po natin dyan yung ano ngayon, yung website na yan. Pwede nyo pong itry. Dahil ito po, magpapatunay na po na nakarating dito through jobbank.gc.ca. Tapos, galing pong Pilipinas. So, Batang Jensen. So, iano natin sa kanya yung paano yung proseso niya. So, matagal. Nag-apply kami December 2021. So, yung employer ang nag-process ng visa. Tapos, nakaalis kami July 3, 2023. So, 7 months. So, natagalan na kami dahil sa OEC na Overseas Employment Certificate. Bale, yung process ng visa ko lumabas na nung March 2023. So, nag-process kami December 2021. Tapos, nag-medical ako January. And then, upfront medical yun sa IOM ata. IOM Davao. So, dun lang kami natagalan. Tapos, July 3, nung na-receive na namin nung June 2022 yung OEC, so yun na. So paano mo nahanap ang Sontera? Sa job bank kasi pag nag-search ka doon, like katulad ko, ano ako sa Pinas, butcher. So naghanap ako ng mga hiring na butcher through job bank. So dami kong pinasa na resume. And then one time November ata yun, November 2021, may employer na nag-reply sa email ko, which is Sontera. So, ayun, bilis lang ng proseso. Nung in-interview ako, after 5 minutes, hire na ako nun. So, that's it na. Ano. So, pag, ang ano naman, ang timeline ng ano, nung parang, so 7 months. 7 months. Pagka 7 months, ano mga requirements na hinanap? 7 months, yung sinubmit ko, like, NBI, pay stub, yung latest pay stub ng previous at current employer mo sa Pinas, and then medical, yun lang naman, biometric. So hindi kinalap ng IELTS? IELTS wala na dito, wala na sa Canada na. So yung IELTS pala guys, di nyo yung kailangan pag nag-apply kayo ng visa, kailangan nyo yung pag nag-apply kayo ng PR na. Sa PR na yung kailangan. So iba di man hinahanap ang ano, at di ako dumaan sa agency guys. Direct hire. First time mag-abroad, Canada, through jobbank.gc.ca. Pero guys, pag hiningan kayo ng pera, huwag na. Mag-anap na kayo ng ibang employer. Just come yun. So, bali, dating ano ka na sa Pilipinas, butcher. So, yun yung current trabaho mo, tapos in-apply mo sa ano, sa job bank, yun yung ginamit mo rin sa pag-PR. Yung sa experience sa Pilipinas. Hindi, may experience ako sa Pilipinas, sa Matuto Meat Packing Corporation, shout out dyan sa mga taga Matuto. May experience ako doon na may get 2 taon din, tapos yun na nga, ginamit ko yung experience ko para makapag-apply dito sa Canada. So ayun, nung sinubmit ko yung resume ko, may kasamang video. And then,
Yun. Nahiro. And then, diretso na yun. Pagka select, tuloy-tuloy ng process. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy na. November, November 21 ata. November 21, 2021. Nung nahiro ko ni Suntera. True Lamia, di ba? Oo. So may under work, close work permit po nung dumating ako dito sa Canada. Lamia. So, LMIA, may open na LMIA, so niselect na, select siya. Hindi, ano pala kami guys, tatlo kaming na-hire dito sa Canada. May kasamaan akong isang babae at isang lalaki. Bali, tatlo kami na na-hire. Tatlo? Galing Pinas. Kasi may babae? Si Ninya. Ah, si Ninya. Ninya, Ninya o Jomari. So, Mr. Brandon, ano yung expectation mo before ka nakarating ng Suntera? Yung parang expectation mo and then sa reality nandito ka na ngayon? Reality? Eh, sa trabaho naman, kaya lang guys, as long as may experience kayo sa Pinas. Kasi dito, mahirap talaga yung trabaho, lalo na pag butcher ka. Kaya, tiyagaan lang. So, sa trabaho mo sa butcher sa Pilipinas, mas mabilis dito ang... Mas ano? Mabilis dito. Mas mabilis. So, handa-handa na yung mga ano natin dyan. Braso, mga kailangan na nating paghandaan ng lakas natin. So, talagang hindi naman talaga madali guys yung pag-butcher dito. So, sa speed, iba ang speed ng dito. So, in the reality, mas mahirap dito. Mas mahirap. Mas mahirap ang trabaho. Eh guys, Mr. Brandon ang nagsabi, mas mahirap dito kaysa sa butcher ka sa Pilipinas tapos butcher ka dito. So, may challenge. Iba dito. So, pagdating mo sa Canada, diretso na ba nagtrabaho? Diretso ka na? Hindi. Isang linggo pa ata kaming standby. Standby. So, pagdating mo dito, kasi magkaiba po kami ng process. So, ako cross-country galing Saudi. Siya galing Pilipinas, kung ano yung mga ano, may mga hinahanap ba na galing Pilipinas or pinakita mo sa HR dito? SSS, importante yan. Yung employment history mo sa Pinas, kung doon ka ba talaga nagtatrabaho, kung legit na butcher ka ba talaga. Kasi minsan yung visa officer tumatawag yan sa employer mo sa Pinas. So, talagang kailangan legit na mga ano. So, sa nag-apply ka sa job bank sa Canada, may iba ka pa bang in-applyan sa gaya ng sa ibang bansa? Nag-apply din ako sa UK, yung butcher. Then, nangarap din ako doon, kaso di ko na lang ano. Di mo tinuloy? Di ko tinuloy kasi lumabas na yung visa ko sa Canada. So, ayun, mas pinili ko yung Canada. Sounds good. Mas pinili ang Canada kaysa sa UK. Hello guys, usapang job bank. Magde-demo tayo through mobile. So punta lang tayo sa ating browser. Pag na-open nyo na po guys, type nyo na lang po dito jobbank.gc.ca. Yan po yung i-open natin at para po doon tayo ma-search po natin kung ano yung mga depend po sa inyo kung ano yung trabaho na gusto nyo i-search. Pero yung i-search po natin ay industrial butcher. So andito na, nakapasok na po tayo. I-scroll nyo lang po yan and then i-explore nyo lang po ano pong mga makikita nyo. Marami po kayong ma-explore dyan. Tapos tingnan nyo kung may mga gusto kayong malaman na ayan, mga marami kayong makikita. 100,000 by numbers, 124. So, dito, nakasabi dito, your career starts here. Nakalagay na rin dyan yung position na kung ano man yung gusto nating trabaho. So, ilalagay natin dyan. Lalagyan natin ng industrial butcher. Pwede nyo rin po siyang gawin na i-search nyo lahat ang trabaho. Ayan, kung may mga iba kayong gustong pasahan ng mga resume.
And then industrial butcher, pwede nyo rin pong gawin, ilagay sa kung ano man yung province dito. Meron po, mapipilihan po natin dito, which is nakalagay sa akin sa Alberta, kasi nasa Alberta din po ngayon. And then naka-specific po siya. Pwede rin po hindi nyo specific na yun yung ano nyo pupuntahan. All over Canada na po lahat ang makikita nyo na industrial butcher. Lagyan na natin is industrial butcher. Type lang po natin industrial butcher, tapos yung location is wala siyang specific, all in Canada. So search natin. So antay-antay lang tayo. Ayan. Ayan po, butcher industrial. Meron po siya sa Quebec. Meron po siya sa Quebec, tapos British Columbia. Meron yan. May explore niyo po lahat dito. Ontario. Yan. Yan lang po. And then ang gagawin po natin, if ever may magustuhan kayo, may mapusuan kayo dyan na ito gusto ko itong applyan, i-click nyo lang po yan. Pagka-click nyo po dyan, ay mag-aano na po yan, mag-a-appear po yung mga details, yung mga description ng kung ano man yung kailangan nila, mga age limit ba, or Canadian citizen ba, or mga LMIA na ano, makikita nyo po dyan. So mag-threateng magbukas ng isa. So i-check natin tong industrial butcher ng Conestoga Packers. Ano ba to? Conestoga Meat Packers Limited. Ayan, makikita nyo na po yung mga job details. Nasa Ontario. So, may age limit siya. Meron siyang 24.29 to 28.87 hourly dollars. So, yan, makikita nyo, may explore nyo po dito. Mga additional information. Ayan. So, may mga benefits. Meron siyang mga benefits. And who can apply? Yan, makikita nyo po dito. Yan, mayroong kung magpapasa naman po kayo ng kanilang, sa kanilang email, yan po ang show how to apply. Yan po yung kiklik natin mamaya para kukunin natin yung kanilang email para makapag-send tayo ng ating cover letter and then resume, yung Canadian format na resume. So, yan, ito po ang kiklik natin, show how to apply. Try natin mamaya guys and then i-search pa natin. Marami po dito. Explore nyo lang po yung mga hiring. So, ito try natin ng isa. Shami Sausage and Meats. Yan, makikita natin. $21 hourly. Ayan, makikita natin. Who can apply to this job. Ayan, show how to apply. Ayan din. Ganun lang din po yung format. So, i-explore lang natin. Makikita natin yung mga detalye. So para lang din siyang ano, sa gaya nung sa mga work abroad, mga ganyan. So makikita nyo kung ano yung mga kailangan, mga details. Ayan, ito isang vacancy lang. So ano siya. So ayan, i-explore nilang po. Talagang marami kayong makikita ano. Matututunan nyo dito na makukuhanan nyo ng information. Yan, para kung paano, kung ano yung mga gusto nyo talaga mapupusuan dyan. So marami, napakaraming hiring guys yan. Scroll lang natin yung mga yan. Check natin tong isa, The Beef Way. So yan, job details, 21.50 hourly. Ayan, experience, will train. So sounds good na will train, titrain ka. So hindi nila kailangan ng ano dito, yung mga pang 3 years, 4 years na experience. Okay, so sila ang magtitrain. So yan, scroll natin, job market information. Yan guys, may mga similar job posting, maraming posting po ng ano dito,
mga trabaho. So, i-check natin. So, may kita natin dito. Scroll natin, scroll up. Ito, 30 vacancy. Luster Industrial sa Unid Lindon Incorporated, Quebec. Quebec po siya. So, explore lang natin ulit dito. May mga makikita pa tayo. Marami po guys, marami pong mga hiring ng kung gaya sa atin na industrial butcher. Ayan, marami po tayo makikita dyan. Ayan. So, yan, check na natin yung show how to apply para po makita nyo, loading siya. So, yan. Yan po, makikita nyo na po yung kanilang email. So, kung gusto naman pong by post office, yan, makikita nyo dyan. Yan, ikakopy lang natin yung ano nila, kanilang email. So, punta na tayo sa ating email. So, itatype na po natin, ipipaste natin dito. Yan. Tapos, yan. So, sa subject, so, tip lang po natin is application for industrial butcher. Okay? So, tatype po natin dyan sa kanyang subject para makita po nila na yan po ang ina-applyan po natin. Okay? So, ang ilalagay nyo rin po dito, bago nyo present yan, ay meron po tayong ilalagay na cover letter. So, marami pong nag-upload kung paano po gawin yung tama yung cover letter, tailored cover letter, para po, para pangpasa sa mga employer, para makita nila yon. So, lalagay natin dito ang cover letter at i-upload na natin kung meron tayong resume, yung Canadian format na resume sa ating files. Yan, kukunin natin doon, tapos ilalagay. And ready to send na po yun. So guys, PR na po si Mr. Brandon. So, ilang taon ka bang nagtrabaho ng ano? Bago mag-process ng PR? July. So, mga 8 months ata ako. 8 months na ako sa Sunterra bago ako nag-apply ng PR. 8 months. Kasi 2 years lang yung contract namin. 2 years contract. Years tapos contract dumating yung mga papel mo sa PR. PR na. Tapos 1 year and ano lang. Nag-apply kami ng nomination through Rural Renewal Stream. Yeah. So mga isang buwan lumabas na yung nomination ko. Isang buwan. So, sa province natin. Sa province ng Alberta. True Rural Renewal Stream. Rural po ang ano dito sa ang pathway para maging PR dito sa may Trucio, Town of Trucio, Alberta. So, within how many years? How many months? 8 months. 8 months. 8 months po, nag-process na po siya ng PR ng sa mga nomination. Until ilang taon, ilang buwan ba yun? Ang process ko na. Process ako na. February. Then, February 2023, nag-apply ako ng nomination. Tapos, March, na-receive ko na yung nomination ko. Tapos, sinubmit namin yung PR ko May 2023. Tapos, na-PR ako noong January 2024 na. So, ilang 18 months? 8 months. 8 months ata yung process. 8 months ang process? Sinabit ko yung PR ko May. Tapos May 2023. Then na-PR ako January 2024. January 2024. So ilang taon ka na rito sa Canada ngayon? Magdadalawang taon pa lang po. Magdadalawang taon? Wala pang dalawang taon. Magdadalawang taon ngayong July 3. Magdadalawang second taon. Tapos PR na. Last, natanggap po yung PR card mo nung? Month of May. So, May. Natanggap niya na yung PR card niya nitong May. Magdadalawang taon pa lang siya sa July. So, ang bilis lang ng proseso na ano. So, lucky. So, pag-apply mo ng job bank, so, kailangan lang i-open mo yung website, tapos may mga company na hire
hiring depende company. Sa experience mo, kung may search button doon, kung ikaw ay kung isang butcher sa Pinas, so yun yung search mo yung industrial butcher, tapos may mga province doon na kung saan yung hiring, tapos may nakalagay doon na positive Lamia. Yun yung applyan mo. Yun yung nag-hire sila overseas. So, applyin mo yun, isi-send mo sa Gmail, mga email nila. May email doon, tapos kakopy nyo lang yung email, tapos send yung resume nyo. Mm-hmm. Tsagaan lang, guys. At saka ano lang talaga, mga antay-antay lang talaga ng panahon. O, yan guys, sinabi ni Mr. Brandon kung paano ang process. O, yan. So, pag-process mo ng PR, ano yung hinanap sa'yo na mga dokumento? Employment Certificate, IELTS or CELPIP, WES, yun lang naman, WES, then NBI, pala. Police Clearance? No, yun na yun, NBI. Ah, NBI lang? Passport. Ah, so ang Police Clearance din ay hinanap na bago? Hindi, dapat ano, valid for 3 months. 3 months? So, kumuha ka pa sa Pilipinas? Oo, kumuha ko. Mabuhay Connect, guys! Kung nasa Canada kayo sa Mabuhay Connect, legit yan. Mabuhay Connect? Ang process. Search na sa Facebook, Mabuhay Connect. Nasa 90 Canadian dollars nata yun. Papadala na rito? Papadala na, through mail. Ikaw na Canada Post. So, si Mr. Brandon po ay single na dumating dito sa Canada. So, siya po ay isang ano, butcher talaga legit sa Pilipinas na nag-apply sa job bank. So yun na yun guys, baka ano, may mga tanong kayo, pwede nating makontak si Mr. Brandon. Siya mag-ano sa inyo. Ano yung mga kailangan, ano yung mga gusto niyo pang malaman, ano nyo na sa comment section, tapos i-contact natin siya para po malinawan ng mga gustong mag-apply dito po sa Canada. So Mr. Brandon, baka may gusto kang i-shout out. Batiin. Shout out sa parents ko dyan na nasa Jensan. Kila mama at papa. See you soon. Shout out mga taga Jensan. Shout out din ako sa mga boss ko. Kina Kuya Arnel Balan at Kuya Cesar Corsino. I miss you guys. Wala na? Mga ano sa Pilipinas? Mga friend ko dyan sa Pinas. See you soon. Okay guys, see you sa susunod nating video. So apply ka ng job bank, ano, may submami ano ka, may website. Website, nag-try ako mag-search sa indeed.ca and then jobbank.gc.ca. So jobbank.ca, jobbank.gc.ca. Tapos meron akong nag-try ka din sa Indeed. And special shout out to Motivated, Andrew Arceo, Analisa Vlogs, Katrina Sahuyan, Rockmake TV, Shelter of the Most High, Julieta Adela, Virginia Cordero, Fernando Anthony, Eliasar Pipito, Mr. Pang's Ghost Random, Mark Jason Bernardino, Jericho Lamines, Terso Talata, Binjapit Cultura Abarsolo, Patawa 518, Queen Pinay, and Pieces Ripukas 2.